Thanks po mga
Hello, hello po, hello. Bibig special. Galing din. Oy, Sir Idol. Idol po ka. Hindi ko lang shit ha. Manager. Hindi ko lang chat out. Tingnan din. Tira po like ko. Ay, salamat po sa inyong pagtambay. Mga ano po. Umaga. Umaga na naman to. Umaga.
Maraming salamat, Idol. Nasa trabaho ko pa ba? Nasa yung work ka pa? Tambay mo ng kunting oras. Hello po, hello. Living hours. Living hours ako. Ngayon, sa Luzon City. Alas 10 ka. Ning Igay.
14 tamsak ng igay. Sila po atining ako si. Sila po, magandang gabi po. Ako si Sisi. Jacket ka na po sa TV ko. Sila po atining Shouty to all. Medyo love shoutout po. Maraming salamat po sa inyong pagpunta. Antok na kayo. Napaidlip na po kanina kasi nawala ng signal. Opo, mag-alas 2 na. Maya-maya pa po. Tinayin. Paano ba naman hindi ka pa tapos? Malapit ka na matapos. Nawala naman ang signal. Loading na sa ating igay. Si Achimin. Hello po, ako si Tudlo. Ako ito. Ako si Sisi. Sisi. Ako Sisi. Dikit ko po sa iyo yung ano ko. Isang anino ko. YouTube channel Sahad Read. Ang galing na. Ito sa 4 minutes and 48 seconds para dikit na dikit po. Bakit po? Bakit po sisisihin ha? Huwag mo po sisihin. Kasi po, yung sa huli nyo, Sisi. Ako si Sisi. Kaya pala wag niyo Sisi. Kala ko naman kung ano naman si ate. Alam mo anong sisisihin? Kasi po, yung ano nyo, Sisi.
ito pa. Delete ko na po sa iyo yung ano. Sa iyong beautiful Bingo Warriors t-shirt. Lagi kasi ako masisisi. Ang galing ng menu po, no? Ang ikli lang talaga siya. Wag, ang galing naman ng ano nyo, yung beautiful Bingo Warrior t-shirt. Ganda ng design. Ano siya? Lion, tiger, warrior. Ipalpang ko lang po ito para wala naman lagas. Ano pa lang ate, 1.8 pa lang. Malayo pa, hindi pa abot ng kalahati. Bingo Warriors. Ganda ng damit. Blue sheet. Malayo-layo pang tatahakin ng aking WhatsApp. Tuloy lang sa hamon ng buhay. Malayo-layo pang tatahakin ang aking journey. Yung kalahati pa lang, malapit na. Vincent, Philip Setup. Gina na itong Panda Team Bingo. Ay, Team Bingo pala kayo, warrior. Support each other warrior family. Ang hirap magawa ng ganyan natin. Tapos pag gagawa ka ulit, kaya natin nakapalpak na siya. Yung Bingo Warrior t-shirt.
Hello, hello, hello. Bigyan natin yung ano. Puro silent pa. Sunset ka dito. Wala yun. Yung ano, ang dami na sunset. Ang dami na. Ako na yung tinawa ko na yun. Hello, hello. Winsile. Need love, shut up. Salamat. Hello, hello. Wala ba yung patay sindi?
Wala. Nakita ko na kasi yung ano, yung paano gumawa ng bubbles. Hinahanap ko yung bubbles. Yung dito lang pala sa ano, sa ibaba. Kala ko, ida-down pa sa TikTok. Doon ako naghahanap kasi mayroon din doon bubbles. Eh dito pala, meron din. Eh ayaw ko naman magpipindot dito. Baka kung ano mapindot. Ano, baka hanggang umaga. Eh ano lang, nagsimula ako alas 12 na. Alauna. Alauna na. Hanggang umaga na to. Pag ano na, wala nang masyadong tulog-tulog muna dyan sa tabi. Hindi na magpahinga. Wala naman bawal sa pagpahinga. Sige, Sedal, salamat. Mukhang may ano ka na naman ah. May bantay na naman ba ako? Ang iba sigurado, ano pa, maya-maya pa darating. Kaya tulog pa siguro si Kuya Puji. Salamat, idol. Salamat. Si Ate Joy, taga California.
Good night. Ingat, ingat, ingat po. Kanya ka na po, idol. Ako mamaya pa hanggang umaga pa to. Mamaya-maya, ilalagay ko na to sa taas. Tulog muna ako. Pag nagising ng maaga, yun. Labas na naman. Hanggang umaga na to. Para okay naman yung ano. O ciao. May dagdag namang kada araw. Okay na yan. Tapos nakakapaglaglag pa. Maya, pag wala nang ano, di taas ko na to. Hindi pa naman ako nakaka-isang oras. Ang mga isang oras na. Kaya lang, 2 AM na pala. Hindi ko naman itaas to. Wala namang problema.